Online sa firing line. Joining us tonight, diri sa atong pagpangalagad is Attorney Joselito Bayatan, City Legal Officer sa Bacolod. Attorney, how are you? Good evening. Good evening. Salamat isa time. Salamat. Salamat kita, Attorney, sa time. Si Action Art. Sir, unahon ko lang, kung di nagpadala sa may sulat sa DILG, to parte sa ESPAS ni Balang, di may executive order ang mayor, pero ti daw wala man niya, malain man ang panindugan sa province. Namo ni kakadamo sang may mga nagareklamo no nga gluyag magpauli sa Bacolod, nga gusto mag-travel pa Bacolod City. What was the latest information? May update na o reply na ang DILG sa ginpadala nga sulat ni Mayor, Attorney? Well, we don't have the official reply yet sa aton we don't have the official reply yet sa aton national regional ATF. Mm-hmm. But we are meanwhile consulting it, or we are meanwhile referring this matter sa regional ATF na because ang guidelines ang guidelines na instead ng national aton nga national ATF alert level 6 nang tapos na ang kabel and mobility ng tao. So, kung masao na ang mga alert levels 2 and 4, wala na din ka-require pass. So, amo na ang aton nga pag-interpretar sila. Okay. In fact, kung masao na ang guidelines sila, nag-provide sila ng inconsistent mga previous na orders ang upon guidelines ng National ATF, being modified siya. Okay. No? And in case of doubt, whether ang sa old at sa bago, yung bago ang guidelines, ang bago ang guidelines ang mangibabaw. Okay. So that is how we interpret it. That's why, so far as we consider the fully vaccinated travelers, we don't need na ng espas nila. Okay. Kung nga ato ang vaccinated na kaisa o kung wala niya bakunahan, then, siya, kinagna siya po siya RT-PCR laboratory result, which is valid within 72 hours. Okay. From the time na ginagin niya ang result. I see. So in short, of saying nga, ang imo butang balon nga atong ginpagwa nga iyon ni Mayor, kung basihan niya ang national guidelines, legal gito ya. Yes, ang national ang ginpagwa nato nga in Office 3 na guidelines, we put that aligned with atong Office 3. Okay. We consider that to be aligned with the guidelines. So that is why we emphasize basta sa fully vaccinated lang. We may no longer require the ESPAS. Okay. Now, ang lain pagit sini while we are waiting for the reply and optimistic ka mo that in the soonest time possible maaktuhan ini siyang DILG kag RITF ang ipadalang communication na Mayor. Well, they believe na makapagawa si regional ATF. Because si regional ATF na lang, makapagawa siya kung ano ang iyang directives, kung ano ang express, no? Okay. But ang ato niya nga punto diri is whatever would be the policy sa province, it should not affect the policy of Bacolod City because these two LGUs are autonomous. No? They have their own respective governance. Okay. So, bangod sini sir, naman, ari pagid, may isa po update and even kay na sa post ni EOC Executive Director Ang, nakibot siya nga may advisory nga ginpagwa ang airline companies. May ideya naman kamo sini, Attorney? Oh yeah, I
I think in Viber din sa akon kung ano ang ara dira nga directive, no? Ano ang anong requirements dira sa PAN, no? Mulang nabaton dira to dire na ikon mag-expass man ibutang mo da nga kung nakulot city ka ara ka sa barangay airport sila city, Uy, which na mas mas nag-create big confusion. oh. Mas nag-create big confusion sa sa mga traveler naton. Mhm. So, among inaangaton nga matters na na we believe na ang Bacolod sila airport is situated in sila, But it doesn't mean na ang governance na belongs to the provincial government. Okay. O ang nag-put doon and manage na is the national government. Mhm. It so happens na nga relasyon sa sila. Okay. So, those are matters na mas nag-create pag confusion. Okay. So may plano ka mo, sir, no, nga magpadala kag mapa-explicar ini sa sining airline companies kay kung lang tawon na tuntuod ano niya karon ni klase address mo kun Bacolod kang nabutang mo to barangay airport. Precisely. We are actually putting that in our agenda. Na kung ano din ang buo siya ng airlines sa opisina, no? Which we believe na ang confusion ang the provincial government should have helped or should have assisted in clarifying kung ano yung nila yung stand sa espace. Okay. And, they should implement that. Nila lang yung right? No? Kahit na Bacolod City, we believe na we have many fully vaccinated travelers. No? Okay. Kaya siling kubla mo na nga ka ang ginahatag nga advantage o kung ginahatagan naton sang ang mga nagpa-fully vaccinate, no, nagpabakuna kompleto nga dosage sang COVID-19 vaccine, tiga siling national government, okay, amo na yung mga kuha ninyo ho, nga daw at least may ara man kamo pasalamatan ng gobyerno, mag-travel ka mo daw, ginpapos na tisubong doon nadula na siya mag-amo ng sistema, attorney. That is correct. Kaya nga itong paglantaw, ang national guidelines na it is even directed to the pilot areas. No, ara dira. So, kung ara na kita sa alert level 2, ang atong paglantaw sila nga guidelines, napakita na ang mobility ng tao, especially sa travel, mahapos na. Basta fully vaccinated na. Okay. No, so ang punto na nato nga pabudayan sa pang tao kung nag-comply siya sa mga vaccination policy na as part sa mga minimum public health standard nato. Aha. So the city government of Bacolod tindog gid ang EO ni Mayor nga Executive Order number 53 ara na sa gihapon ugaling ti amo na may mga problema along the way, especially nga ang province naga-require gin nga dapat may application sa espas ang mga Bacolonon. Amo na ang dakot ng issue nga nagpa-confuse. No? Kay ang pagpapati sang airlines according sa Ilaya, because wala man sila na-clarify sa province na kay tungkol sa ang airport ara sa sila, din ara sila sa jurisdiction sang national government. Sa jurisdiction sa sila sa provincial government. Okay. Also, that is why our emphasis is the province should help clarify this matter. Okay. Kaya kung sa Bacolod while na kung require Bacolod espace, din wala na. Ang probinsya, wala naman niya kung mag-espace nila yan, ilan lang yung travelers. So that is our emphasis.
Okay. Siya na nga, kung two major ports na, Mm. ang Banago kag ang Redco, we don't even require the extra. Mm. Okay. So anyway, wala to namon ni kay hindi ta pa man ma-preempt no kung ano ang desisyon sang RITF, but are you optimistic nga ti in favor of the city nga panawagan niyo nga maklarify ini, optimistic ka nga makuha no sang city government of Bacolod ang iya ginayo? Well, ang punto natin is whatever would be the decision of the regional IATF or the national IATF, Mm. we will respect that. Okay. But meanwhile, kung ano yan ang executive orders ng City of Bacolod, yung pagwaon, pag ano man yan sa province, so the province should help, the province should help clarify. Mm. Hindi nila ipagambalo ni pati ang ilan ay iyo, i-imponer nila sa syudad ng Bacolod. Aha. Amo na dang issue. Subong precisely, nagwa ang confusion. Subong. Okay. Pero sir, aside from the PAL, why naman iban nga airline companies nga daw katulad sini ang gina-require nila nga regulasyon? We believe yung Cebu Pacific is also Alas 8:28, Action Radio Philippine Standard Time. Action firing line. Isadya ini kay siling diri ni Attorney Joselito Bayatan, siling iti ba sinamisinform ni kag nga ang amo niya ang ginhimo nga advisory sang PAL. Attorney, sorry gid na auto nga aton linya. Yes, you were saying kay na? Yes, Yes, sir. You were saying kay na, Attorney? we believe na ang Cebu, ang sa feedback na nabatian natin, especially sa mga pasahero nga na-stranded, among ina nga siya din ligid required sila ng Cebu Pass na ETPAC. Okay. Mayroon ganit din nga nagwa sa Facebook na nag-rebooking siya. Mm-hmm. Dahil na wala siya protected, no? Mm. So amo ina ang consist. Okay, kung hindi lang tali, nga po Bacolod nga wala kaya espasyo din while wala na. Okay. Then wala ang confusion, no? Aha. Pero subong may communication kamo aside from palingin padalang city government to for the purpose abing nga i-clarify ini, may napadala na kamo communication, Attorney? Communication to whom? Sa airline companies para at least maklaruhan ini nga sa isang advisory nila. Actually, we have called up now and the Cebu Pass, no? Ang nila yung nag-receive sila na ang nag-insist sila because of their belief na kung ang airport ara sa Silay, then the provincial government somehow with the requirements nila ng espace, then may espace sila. So precisely we went to the regional IATF. Okay. So kabay pa masettle niya and as early as possible may pag-akto diri kung hindi masarangan sa RITF ipasa tani sa national IATF ni para nga matapos na ni nga sa isang concern kag problema, Attorney. We are so expectant for that, no? Ang well, whatever it is, ang emphasis na din is the respect of the autonomy of each LGU. Okay. No? Kung in the same way ang Bacolod, wala kapatid-lapot kung anong isang province, in the same way, ang province should respect the EO of Bacolod City. So we know nga bisan diri sa Breadfruit Port, may mga provincial na builders na din. So we respect them na kung wala sparks then hit ang Iloilo City amo man wala man nag-require sila. Now we don't see for the superimpose sa our authority na sa LGU sa Iloilo. Okay. So you meaning to say
for the harmony of all the constituents, Mhm. regardless of kung silang LGU na belong, Mhm. each LGU should do the respect, no? Okay. Magpakita siya sa respeto. Aha. Right or wrong, respetuhin mo. Oh, I see. So anyway, just keep us posted, attorney. Kung may arag man latest, ma-update kami liwat sa imo, manawag kami para nga ma-inform taman ang mga taga-palamanti naton, ang mga bakulod nun, kung nga nagamonitor man dito sa Manila, kung anong latest update siya. Salamat kisa time yung ginhatag mo karon ng gabi, attorney. Thank you man, national sa aton dito na matik. Sa damang video, salamat. Kagmayang gabi sa aton. Salamat. Good night. Good night. Action Firing Line.